Evening, ako po si Robby Domingo, ang tambay sa bahay ni Kuya. At ako naman si Bianca Gonzalez, ang dating boarder ni Kuya. And this is the show kung saan pwede mag-like, mag-dislike, at mag-comment sa iba't ibang issue ng ating mga kabataang Pinoy. Ito ang YouthTube! Good evening, Ate Bianx. Hi, Robby! At dito nga sa YouTube, patuloy nating kikilatisin yung iba't ibang mga issue ng mga teen housemates na pinag-uusapan. Ang dami. Last week, sobrang pinag-usapan yung episode natin dahil very timely yung cyberbullying. Yes. Pero ngayong gabi, ano nga ba ang ating pag-usapan? Mga kapamilya, panoorin po natin ito. Bawal umiyak ang lalaki. Bawal maging malambot. Bawal magreklamo sa atensyon ng babae. Bawal magpaapekto sa maliit na bagay. Bakit nga ba iba ang perspektibo ng isang aksyon depende kung ano ang kasarian ng gumawa nito? All this and other mini conversations here on YouthTube. Intense. Interesting, mabigat. Medyo mabigat, interesting ang pag-uusapan natin today. Specifically, issues surrounding ang ating housemate na si Reese at ang ating latest evictee na si Art. Siguradong sigurado ko. Tulad last week, maraming opinion at iba-iba yung reaction na makukuha natin. May kilala ko, Ate Bianx, mag-asawa. Nanood ng YouTube natin. Ngayon wala na. Grabe ka. Dahil sa sobrang away nila. Ganun katindi yung YouTube natin. Pero sure ako maraming ang opinion ng ating team online. At nandito din yung mga mag-guide sa atin para at least well-informed tayo sa mga iba't ibang issues. We got our experts from different fields. Yes, kaya naman, umpisahan natin unang-una joining us again, Attorney Chris Ocampo, isang litigation lawyer and senior associate ng isang law firm. Hello again, Attorney. Thank you for joining us. Up next. We also have, of course, our resident psychiatrist dito sa bahay ni Kuya, Doc Randy. Hi, Doc. Hi, Doc. Nice to have you again. Good evening. And joining us, kasi nga medyo meron tayong sexuality and gender-based issues na pag-uusapan, Dr. Julien Baldo Cubelo, did I say that correctly? Isang assistant professor na nagtuturo ng gender and communication sa University of the Philippines. Hello, Prof. Tatapang. Matatalino. Okay, just have to say that one. Kasi ang ganda ng laban eh. Ganda ng laban talaga eh. Ganda. Pero Sa ibang Wednesday laban. yung susunod. Ganda. Ibang laban ang haharapin natin ngayon dahil ang mga kasama natin to like or dislike and comment sa ating topic of the day. Kasama natin ang ating Tambayan! Hello! Last week we only had 4. Ngayon, 6 na sila. Yeah. Ready na kanila ang College mga students. like and dislike. No. Not all. Ayun, maganda. Mixed. Iba't iba. Pero teenagers. Bagets. Yes. Ikaw, teenager. I think so. Nung sumali ako sa PBB, Tama. teenager ako noon. Tama. Pero ano nga ba ang ating unang topic for the day? Ito po ay tungkol sa pangalawang star dreamer na nag-crossover papuntang PBB House. Yung maraming kasabing kamukha ko. Wow! Si Reese po. Para sa konteksto po ng ating usapin ngayong gabi, panoorin niyo. Kamukha mo talaga? Mga kapamilya, ang Sportisoy heartthrob ng Tarlac, Reese! Noong nakaraang linggo, mainit ang naging pagtanggap sa bagong teen housemate na si Reese. Maingay ang naging salubong sa kanya ng netizens, live PBB audience at pati na rin ang kapwa housemates, lalo na ng girls. Hindi mapagkakaila ang pagiging very vocal ng ating teen girl housemates sa kanilang paghanga kay Reese. Kuya! Wala to! Kuya, ang gwapo po. Grabe. Isang bagay na pamilyar na kay Reese mula noong nasa Camp Star Hunt pa lamang ang binata. Kasi sobrang Yung mata mo, pikit ka. parang yung watch mo talaga. Ang pogi mo pa din daw. Even when you're sleeping. Totoo! Ang pogi. Ang pogi ni Kada! Ang pogi talaga ni Kada! Ano ba? Ano ka? Siguro ng mama mo, no? Oo. Ang pogi ni Kano talaga, no? Si Kano talaga ang pinaka-pogi nito, eh. Wow. Ang maganda po. Ilang beses rin naging nakakatuwang eksena sa bahay at camp ang pagkakagulo ng mga girl housemates at star dreamers kay Reese. Sabi ni Big Brother, labas daw. Hinahanap pa si Big Brother. Kali. Hindi na. Ito sili talaga. Oh. Kasi nag-stay sa kwarto. Siyempre, voice talk lang. Boys talk? Bakit? Yung housemate din naman kami ah. Yan ba sana ang gusto mong itawag sa kanya? Hindi, Big Brother. Ano sana?
Joke! Pero masasabi ba natin na magiging nakakatuwa pa ito kung si Reese ay isang babae at lalaki naman ang mga pumapalibot sa kanya? Very, very interesting. Yun na nga ang ating big question, ang ating unang issue sa gabing ito. Kung binaliktad natin yung genders at kunyari si Reese, isang babae, nakakatuwa pa ba yung ganitong sitwasyon? Kasi now when we're watching it, cute, nakakatuwa si Lee, tuwan-tuwa, nakakatuwa si Jelay, oo. Kaya naman to begin our thread, tambayan, i-ready nyo na ang inyong reaction boards, whether like or dislike. Ito ang unang comment, thumbs up or thumbs down. Maski walang imbitasyon, nakakatuwa para sa isang lalaki na mapalibutan ng mga babaeng humahanga sa kanya. Like or dislike, kambayan? Meaning, hindi mo naman sila tinawag or anything, yung basta lang may isang lalaki pinalibutan ng babae. Pinagkaguluhan, okay lang ba yun? Like or dislike? Thumbs up or thumbs down? Okay. Half. Half and half. Oo nga, no? Sakto. Very interesting. Okay, susunod naman dyan, baliktarin natin. Maski walang imbitasyon, nakakatuwa para sa mga babae na mapalibutan ng mga lalaking humahanga sa kanila. Thumbs up or thumbs down? May isa lang nag-change. Oo nga. Ito. So para kay Jason at kay Louie, okay lang na palibutan ng lalaki ang babae kung hinahangaan nito. As in pagkaguluhan. Okay. Or okay. siguro sa ibang konteksto. Later alamin we natin, will ask them. Okay, susunod. Robbie, sige nga, ang statement na ito. Gusto ko malaman to. Ito. Sa first date, lalaki ang dapat nagbabayad ng lahat ng gastos. Thumbs up or thumbs down? Natawa sila. Natawa si Shane. Oo. I like Shane. Oh, like agad. Kasi baka pwede siya mag-share. Apat. Ng Apat kanyang ang comment. Ng dislike. kanyang comment. Dalawa ang like. Okay. Ako dislike. Naki-vote? Oo. Nakitambayan? Oo. Okay, ang susunod na sitwasyon natin. Sige. Yan. Ito. Sige nga, Robbie. Wala dapat sariling section ang mga babae sa MRT at LRT. Matinding usapin din to. Like or dislike? Na wala dapat. Wala dapat. Dislike, dislike. Aba, our two girls, sabi nila, wala dapat. That's very interesting. Mamaya ha, babalikan namin kayo dyan. Wow, babalikan Sa panahon ng namin. women empowerment Oo. ngayon. Ano? In fairness. Okay, Ito. susunod. Nakakatakot. Fear. Wow, fear talaga. Nakakatakot para sa isang lalaki na masundan or parang siguro naglalakad, ganon. Pag sinusundan ng grupo ng babae, nakakatakot ba? Like or dislike? Dislike at yung mga boys natin, dislike Yung girls ay nag-like. Very interesting. Baliktad Vice versa, naman. vice versa naman. Nakakatakot para sa isang babae na masundan ng grupo ng mga lalaki. Kasmahin sila lahat. Like or dislike, lahat nag-agree. Lahat, like. Okay. Scary, stalkerish pag lalaki. Pero ba't pag Pag babae, babae, medyo okay lang. iba. Especially Oo. for the boys. Oo, okay. Okay. Sige huli. nga, kausapin mo natin ang Teka, ating may isa pa. tambayan. May isa pa ba? One last reaction. That was the Yun ba last yun? one. Hindi ba kasi, okay, that was Okay. the last one. Sige nga, pag-usapan natin. interesting. Oo. Lalo na yung last one. Bakit may pagkakaiba pag lalaki at babae pag sinusundan ng group of boys or girls? Anyone could answer. Si Paul? Ayan, so nagkamali pala ako. Nagkamali ka? Oo, nagkamali ako. Kasi like, feeling ko both, nakakatakot siya. So, both like ka? Both like ako. Kasi, in any case, nagpo-pose sila ng danger para sa person na napapalibutan nila or hinahangaan nila. Kasi, for me, hindi siya nababasa, may potential na hindi siya mababasa correctly or yung person na hinahangaan nila, yung pagbasa nila is like, parang may masamang balak to sila. Or iba naman, so nagva-vary siya. So just to be safe na lang siguro, feeling ko, dapat wag na lang. Pero,
yung sinusundan na grupo ng lalaki or babae, ang isang babae or lalaki, very similar siya dun sa una nating statement na pag napapalibutan, yung paghanga naman, tapos medyo nagkakagulo. Ito si Jason at si Louie, very interesting din ang naging answers nila kasi iba. Kapag isang lalaki tulad ni Reese, pinalibutan ng babae, okay lang yon. Pero kapag kunyari babae nga si Reese at lalaki naman yung parang ogling over him, okay pa ba yon? Or medyo hindi na? What are your thoughts? Who wants to go first? Louie or Jason? Sige, Louie. May opinion po. Nasa mindset na po kasi ng every person na kapag yung lalaki yung pinapalibutan ng babae, it's okay. Parang it's free naman. Parang yun ang nakasanayan. Yes, yes. Oo. And kapag naman po ang babae yung pinapalibutan ng mga lalaki, parang awkward po tignan at saka hindi po maganda. Pero kung sa content naman po, for example, fans, it's okay naman po. Ayun po. Ganong klaseng konteksto. Pero Kapag pag celebrity iba, and supporters, okay lang. Pero pag normal, ito, mga magkakasama, magkakabarkada, sa school or sa work. Jason, what are your thoughts? For me, it's yes. Hindi naman siya nakakatakot if it's yung the people that is around a boy. It's a normal thing kasi it's a nature of a man to walk wherever he wants to go. But for a nature for a woman, it's better to stay safe, as well as we also knew a lot of stuff that is for a woman or privacy of a woman should be kept safe. So it's nakakatakot talaga, more especially that women are sensitive. We have to make sure that men also will not really go too close. parang meron tayong Maria Clara kasi na context sa Filipinos. Dapat ang babae, palagi pinoprotektahan, wala sa harm, wala sa danger. Pero ba't nga ganun, no? Pag lalaki, pag maraming babae kasama, quote-unquote lalaki. Or cute, ay, kinikilig sila. Pero charming. pag binaliktad mo, kunyari yung mga guy housemates, pumalibot sa isang girl housemate, parang ang gagamit pa nga na term is, ay, Lande, medyo- malandi. Hindi, M. Pwede ba sabihin? Ano Pwede M? naman, online pala tayo. Manyak, di ba? Uy, Pag ang okay. mga lalaki, di ba may show pa nga sa radyo na ganun. Parang kapag masyadong pinag-uusapan yung isang babae ng mga lalaking magkakasama, na medyo may mali siya, iba din. Let's ask our two ladies here. Do you agree with that statement? Or Nakakatakot ba kung palibutan nga ng ng mga lalaki ang isang babae? Yes po. Kahit naman yung sa lalaki, sa mga babae. Kasi anyone could be, a sexual predator. And hindi naman po natin malalaman agad yun sa tayo pala ng tao. Kasi, since lalo na ngayon, medyo dangerous na po talaga. So, we have to keep in mind na kailangan maging super careful tayo sa lahat. And, itigil na natin yung inisip nating standards or something na, kunyari, kapag yung lalaki is okay lang, kapag babae is hindi okay, ganun. And dapat equal. Kasi, yun nga po, hindi naman natin alam kung sino yung magiging sexual predator. tigil na natin ang double standard, kumbaga. Easier said than done. Kasi Yes. syempre part na yan ng culture na may mga iniisip tayo ganun. Pero AJ, hindi naman, kunyari hindi level naman ng sexual predators. Ito nga parang sa housemates, magkakasama. Let's say sa classroom ta magkakasama or sa work na, ay, may crush kami sa office, ganon. May, ano ba ang boundaries? Ano ba, okay ba pag May gaya ang limitation ano? ba Oo. dapat? May What certain are your space ba? thoughts? Ganyan. Uy, hindi na ka lang kalapit na. Pwede pong pakiulit. Ay, hindi. Pag ang sinabi kasi ni Shane, parang level na ng sexual predator. Yung medyo nakaka-offend na dahil, yun nga, sa personal space mo. But just to or be safe, wag may, na lang. May malis na. Pero kapag itong mga katuwaan lang, katuwaan na Barkada, pinag-uusapan tulad ng ating mga housemates. Kunyari si Reese, isa siyang babae, tapos yung guy housemates naman yung pinagkakaguluhan siya. Okay lang ba yun? Hindi po. Kasi po, unang-una po sa lahat, magkakamali siya po yung ibang tao about dun. Tapos po, syempre po, privacy niyo po yun. Yun lang po. Pero itong nangyayari ngayon na si Reese, pinagkakaguluhan ng girl housemates, okay lang ba yun? Or as a viewer, medyo parang, hindi masyadong okay. Cute or Para po sa akin, okay lang po. Kasi normal lang po yun sa mga guys na ganun po ang trato po sa kanila ng mga babae. Lalo na po kung gwapo po, ganun po. Depende sa itsura rin, no? Ano, talaga? I think so. Kasi, aminin na natin, si Reese,
coping series eh. At may sinabi ka din kanina off-cam, depende din sa itsura nung nakapalibot. Kasi kung cute yung nagkakabot Oo, sa'yo, okay lang eh. Okay lang. Pero Social- kung hindi mo type, Oo, hindi uy, okay. parang sexual predator. Ang hirap, Oo, no? Ang ganun na hirap. yung tingin mo sa At kanya. saka, ito tayo kasi, parang kumbaga, gina-judge natin yung nangyayari sa mga housemates. Pero sa Nangyayari totoo din. lang, sa totoong buhay, tayo din naman, yung cute ni ganyan, or ang hot niya ngayon, or lalo na kunyari, nasa beach lot ng mga tao, syempre, di ba, hahanga ka, ganon. Ito naman si Charles, gusto marinig ng kanyang boses. Bago natin iba to ang issue sa ating Yes. commentators, anong Ready gusto natin mong mga commentators. sabihin tungkol sa issue na to na pag lalaki, okay lang, pero pag babae, hindi okay. Anong thoughts mo doon? Yun. So, parang pag sa lalaki, parang pag napalibutan ng mga grupo ng babae, parang okay na lang kasi... Nakakamacho ba yun? Tingnan. Parang, uy, pare. Uy, pati ibang mga kapamilya natin nag-agree. Yun po. Kasi parang nakasanayan na, lalo na pag yung lalaki, gwapo, mga ganun po. Tapos, pero pag yung babae naman po, yung nasa sitwasyon ng lalaki, parang hindi po nakakasanayan. Parang naiiba na po yung tingin ng tao. Dapat ba para sa inyo maiba na yon? Dapat pantay lang? What's or your stand? okay lang na medyo iba para sa lalaki, medyo iba para sa babae? Pantay lang ba dapat? Oo, Or pantay, like or dislike? Pantay ba dapat? Or okay lang na medyo ganito ngayon, yung iba-iba? lahat sila nag-like? Pero Jason added depende. Bakit depende? Depende sa ano? Depende, because sa two kinds of gender, so it's most especially, kailangan, I think, kung mapapalibutan, it's okay for a man because a man can handle a situation. But if you are in the dangerous situation, let's think. But when it's a woman in the dangerous situation, it's going to be very hard. So, pwede siyang maging pantay kung depende sa situation. Kung magiging safe, let's say best friends, but with people that we don't know, pwede siyang hindi. Mahirap talaga yung medyo malalim at intense, serious ang pinag-uusapan, kaya talaga nag-invite tayo ng mga experts para. Gusto ko malaman natin, Batibiangs, bakit ganito yung mindset Oo. natin? Bakit iba yung pagtingin sa lalaki at sa babae? Pero iba yung pagtingin nung diniscuss natin na obviously, pero nung tinanong natin sila kung dapat mapantay, lahat sila like. Para sa kanila dapat pantay. Generation thing kaya yon. Uunahin na natin ng ating expert professor, expert on gender and communication. Prof, narinig mo yung usapan ng mga kabataan ngayon? Oo. Ate at kuya na kami kasi ni Robbie, so baka kami nabibilang pa sa batch na to. But yeah, bakit iba? Guguluhin ko na po. Ang Yes. hirap kasi lahat valid eh. Right. Yung like, yung dislike, yung nasa gitna, at ang sarap pag-usapan. Kaya ang hirap mag-like and dislike kasi whatever is out there, hindi ibig sabihin na pag nangyayari siya at normal at namamanage ng sangkalalakihan ay okay. Right. Namamanage lang ka siya kasi privileged siya, na binigyan siya ng pagkakataon na mamanage. In fact nga, pag napapaligiran ng kababaihan, to his advantage pa yon. Meron siyang social capital na pogi ako. Nakakamacho, Alam mo yun, ikaw diba? ni Robbie, Pero pagdating kasi doon sa dark alley, medyo ibang usapan na yon. Right. Kasi kung kahit ang lalaki, may takot siya eh. Alam na natin ang mga budol-budol, hindi naman yan lalaki. Diba? So sa akin talaga, masarap siya pag-usapan kasi nandyan tayo ngayon sa dilema. Diba? At sa akin, as a teacher, lagi kong pinupuwera sa aking mga estudyante to go for the third opinion. It's not always the pros and the cons, the black and white. Punta tayo sa third opinion. Baka sa third opinion, magkaintindihan tayo. Diba? So, pagdating sa alin ba ang dapat at hindi sa babae sa lalaki, I always go for equity. Narinig ko kanina sa ating ano dito. Hindi na lang siya equality. Kasi pag equality, para sa akin, napakababaw na usapin na kung ano ang dapat sa lalaki, gano'n din dapat sa babae. Kung anong ibinigay, yun din ang sisingilin ng equity. Kasi, medyo dagdagan natin ng konting pag-intindi doon sa medyo mahina. So, sa akin, okay pa rin sa akin sa special area ng MRT sa kababaihan kasi I've been pregnant twice. I know the feeling of makipagsiksikan sa MRT. But there are also days when nagko-commute ako at nasa bus ako at bibigyan ako ng isang offer ng upuan, sasabihin ko, pag okay ko naman,
okay lang sir, baka underpaid, overworked ka in my mind. Okay. Kahit lalaki ka, pero ako naman, feeling ko naman okay naman ako. So okay lang, pero kung tired talaga at naka-stilettos ako, tatanggapin ko yan. Yes. So hindi, sa akin kasi, ang usaping ganito is, we should welcome the nuances at the dilemma at hindi tayo sa black and white. Nasa third opinion. Mas masarap kasi si third opinion. So interesting. Prof, i-clear lang natin kasi tama ka minsan pag sinamang equality, dapat pag okay sa lalaki, okay sa Okay na rin babae. dito. Pag okay sa babae, okay din sa lalaki. Ang difference ng equity ay, what is equity, Prof? Ang paborito kong illustration ay yung sa Olympics na tatlong magkakapatid, yung pinakabunso, ang pinakamaliit, gustong makakita doon sa Olympic game. At dahil siya ang pinakamaliit, siya ang bibigyan ng tatay ng pinakamataas na bangko. Diba? So kung sino ang may sakit, sino ang differently abled, kung meron tayong insyamada na paghahati-hatian, bigyan natin ng mas maraming insyamada, yung may sakit, yung differently abled, yung nagtrabaho ng mas matagal, kaysa doon sa medyo nakatanganga, privileged na kumbaga. So yun yung equity. Kasi kung equality lang, bakit kailangan natin ng babae, male versus female sa Olympics? Hindi maglabanan na lang tayo. Problemado kasi sa equality, limited kasi siya. Sa PMA, pag 100 push-ups sa lalaki, 100 push-ups din ba sa babae? Parang ang babaw kasi ng usapin. Si equity kasi will always favor the third opinion, which is a very nice conversation. Nice to hear that one. Ang daming mga moments ngayon, di ba? Equity requires much more understanding. Yes, to those who need it more. Fairness, Oo. At gusto naman natin tanungin si attorney, pinag-uusapan din namin ni Robbie yung issue na to earlier. Kasi di ba madami ng syudad ngayon ang merong catcalling na law, yung pwede... Like here in QC. Parang bawal na yung magsisipol ka or medyo Uy, napastos sexy. yung ano. Usually, pag nakita mo yon, ang nasa isip mo, lalaki ang sumipol sa babae. But have you encountered cases na lalaki naman ang na-offend dahil Nung sinabi, babae ang... ang mga group of girls, uy, ang gwapo mo. Parang, Oy, sexy mo! Tapos na-offend Bastos si ka. Robbie. Oo. Has that happened? Or... Speaking of nabanggit mo yung mga local ordinances, no? When it comes to local ordinances kasi, it depends on the local government how they define what is prohibited. So if under their local ordinance, it's only the men who can commit o lalaki lang yung pwedeng maparusahan ng catcalling, then yun yung maisa sa batas, no? So maaring sa Quezon City ganyan, pero pagdating sa Maynila, pwedeng babae o lalaki, no? So depende yan. Pero regardless of the local ordinance, gusto ko lang i-bring up, no, na meron tayong sa revised penal code, meron tayong krimen na tinatawag na unjust vexation. Unjust vexation. It's kind of weird. Unjust vexation, ang ibig sabihin niyan ay if any person causes substantial emotional distress or extreme annoyance to anyone, then you can be criminally liable. So itong nakikita natin kanina, no, na halimbawa si Reese, no, yung parang ino-ogle siya, ganyan. Kung sa kanyang subjective perspective, okay lang, then there's no, hindi siya pwedeng ba't ka magpa-file, di ba? Pero kung sa sarili mong pakiramdam mo, hindi maganda yung ginagawa, I'm so annoyed, and I already told them to stop, but they did not, then you can file a case for unjust vexation, whether it's a guy or a girl. And the penalty under the law is just 1 day to 30 days of imprisonment, and or a penalty of 5 pesos to 200 pesos. It's a very old law, 1930 under the revised penal code, but it exists. Yung 1930, malaki pa yung value ng 5 Malaki pesos yun. at 100 So, pesos ngayon. papasok din dyan, Roby, yung stalking. Yes. No? Either girl or boy, yung binabanggit natin kanina na may susunod-sunod sa'yo, tapos sinabihan mo na, stop following me, tuloy pa rin, and you're so emotionally distressed, you can file a case for unjust vexation. Common ba yun? Is it commonly filed? Not so. It's uncommon because Hindi din siguro alam ng tao. well, hindi alam ng tao, and also parang it's a lot of hassle kasi to do that. But kung ikaw yung tipong ayaw mo na talaga, pinipigilan, ayaw niyang magpapigil, then you have this legal remedy available to you. It doesn't amount to sexual harassment kasi. And under our law, sexual harassment is a very peculiar, very specific crime, no? It only happens in a work environment, in an educational environment, or a training environment. So paglabas ka dun sa tatlong environment na yon, walang sexual harassment.
Sa kung public itong- grounds, wala. Wala, kung nasa labas ka, hindi yun sexual harassment, yung Or sinusunda even ka. bahay? Baka ibang crime yung nangyayari Okay. sa bahay. No? Okay. Hindi, that's not Yeah. sexual harassment. Under So, our law, pwede yung unjust vexation. unjust vexation, yun. Yun. From the legal perspective, Nasa yan school ang- ba tayo? Yun nga eh. Parang gusto ko mag-aaral ulit. Oo. Tsaka gusto ko i-friend silang lahat. Kasi, Friends naman natin sila. yes. Oo. Ba't ganun, Doc, yung psyche ng ibang mga tao, Doc Randy? You know, the first thing on my mind is that yung paghanga at pag-ogle is a biological thing, which means it's a natural thing to do. Yeah. Hindi ba? Bakit biological? Kasi we're attracted to people who are attractive or higher up para ma-perpetuate yung species or mag-improve yung race. Okay? Biologically speaking, But yun, oo. parang naisip ko na lang, ang gwapo ni Riz, ha? Yes. Parang ang taas ng antas ni So Riz. that's the mindset of people who get attracted to you. They think that you're higher level. Okay? Now, just because natural siya, hindi naman ibig sabihin na dapat gawin. Kasi dapat ma-modulate eh. Dapat ma-restrain because we also have some rules of social conduct. So, dun papasok yung mga laws na nasabi ni attorney. Yun. The other thing, depende sa tao eh. Paano siya magre-react sa attention. Right. There are some people who are narcissistic, histrionic, they thrive on attention. And I could say, kung may balak kang mag-artista, meron ka rin ganun, di ba? You like that attention eh, you thrive on it. You might even be addicted to it. Kaya medyo pag nag-wane, di parang ay, naku, ano to, nalalaos na. You know, things like that. And sa taong hinahanga naman, depende sa personality. There are some people who are extroverted, so they like attention. There are some people naman who are introverts, so meron lang silang kakayanan to receive attention and then afterwards, parang off limits na. That's the thing with Reese. You know, he's an introvert. He loves his family. He might love the attention for a while and then afterwards, it's already too much. Papagod na rin. Right. Pero in fairness, Doc, correct me if I'm wrong, in the many seasons that we've had of TV, wala pa namang, lahat ng seasons na yan may ogling of some sort. Lahat ng seasons may pinagkagulong lalaki or babae, cute, Pero, guwapo, hot, pero wala pa namang nagreklamo kay kuya or to you na, di ba? I don't think there has ever been Wala na, pa naman. oo. Yeah. In That'll be a fact, first, I've though. ogled also over them and over you, both of you. Because people know their limits. Yes. Kumbaga. Oo. And so far, our housemates naman have all known their limits. Yes. And So people should. basically, the lesson here is, if you're a fan, you have to be sensitive to the yung kakayanan, yung tolerance ng taong hinahangaan. If they feel kind of annoyed already, then you take the distance. There are limits to everything. Yeah, know the limits. And respect at the end of the day. Oo. Thank you so much for our commentators Oo, and thank sa ating you. tambayan. Busog na tayo. That's the first issue pa lang. Pero meron pa tayong next issue, di ba, Yes. Robbie? Let's move on to that one. Pero Team Online, continue natin yung mga comments natin, reactions natin sa Facebook and Twitter by commenting on this video or by tagging us with today's official hashtag, which is PBB 3rd Bigating Linggo. Bigatin with an 8. Okay. Medyo we touched on gender roles na dun sa previous topic natin, ano? A while ago kasi, ang ating next issue, paano na weaponize o ginagawang negatibo ang Yung isang gender. salita na we see a lot online, not lang of this season, past seasons, even sa mga friends natin. Sa totoong mundo rin. Sa totoong mundo, ginagawang negatibo or insulto kapag sinabing, ay, bakla yan. Lalo na sa social media. Kaya, eto ang issue, panoorin niyo. Hindi bago sa housemates ang online bashing. Kung ano-anong mga salita ang napaparating sa kanila. Tamad, maarte, malandi. Pero ang isang salitang panay ginagamit bilang atake ay... Sa kaso ng teen evictee na si Art, ito ang naging sentro ng panghuhusga sa kanya. Bakit nga ba negatibo ang gamit ng salitang ito at dapat bang tanggapin na lang ang online harassment bilang parte ng pagiging housemate? I feel so strongly about that talaga. Grabe. Ilang beses na yan naging issue.
online world. Di ba Yes, Liza Soberano online had world. an issue about that? Who else? I know a couple of celebrities about using, not lang celebrities, everyone using gay or bakla or bading or even para kang babae as an insult. Yan, mamaya kakausapin natin ng ating experts about that. Nakakababa ba talaga yun ng ano? Sensitive na topic yan, TV. Kapag ito ang issue na thumbs up or thumbs down ng ating tambayan, kapag sumali ka sa isang reality show, dapat handa ka na halongkatin ng mga tao ang iyong private life. Like or dislike? Like or dislike? Dislike. Hati. Half Hati din. ang ating tambayan. Half. Ikaw, bilang sumali ng reality show, like or dislike? Wala eh. Parang para sa akin, like. Ako Dapat din, handa ka. like. Dapat handa ka. Part nga yun. Pero kami lang yan. Nakikitambayan kami masyado. Yes. Oo. Pero meron isa pang issue, yung inano mo kanina. Eto. Yung susunod na issue tungkol sa gender roles. Teka. Ayan. Ayan, okay. Ikaw Basahin na. muna natin to. Hindi mo utang ng loob sabihin sa mga tao ang sexuality mo, maski public figure ka. Like or dislike? Like. Everyone likes. Tama. Hindi mo, Agree. you don't owe it. Oo. Okay, does anyone want to comment about, lalo na yung kanina, yung medyo hati sila na hindi mo utang sa public ang private details ng life mo kahit sumali ka ng reality show. Like PBB. Ang nag-dislike, I see, Kasi Shane, may you are mga one who nag-dislike? dislike? Sino nag-dislike? Sorry. Okay, Yes, Jason. Bakit hindi mo utang na loob sa viewers Ibigay. kapag sumali ka ng reality show, yung private life mo? Because your own private life is yours. Hindi mo kailangan or hindi mo utang na loob sa ibang tao na ibigay yung sarili mong information. Because your information is built up by you. And at the same time, your informations could also sometimes destroy your own personality by the view of other people or the sight of other people. For what other people sees in you, for who you are by your informations, makikita nila na nagbabago pala yung mismong nakikita nila sa buhay mo. So at the same time, to play safe, hindi mo utang na loob na sabihin. Sino pa? Sino pa nag-dislike kanina? Or the question Hindi was, pa, Paul? halongkatin ng ibang tao yung buhay mo. Halongkatin. Oo, Paul. Hindi okay sa'yo na halongkatin ng mga tao, even if sumali ka ng reality show. Hindi siya okay kasi yung parang pag-appear mo doon sa reality show na yun, I haven't been in a reality show. Pero... You want to? Usap tayo, mami. Okay. Ang ganda-gandang bilis. Okay. Pero ayun, hindi na dapat utang na loob sa mga sasali ng mga shows na ganito na Ungkatin yung divulge private life. yung parang details nila sa private life nila. Like in real life, kasi like kung tatanungin ka lang ng ng friend mo na, uy, sino yung nakasama mo tonight and you don't want to answer, may right ka to keep that information to yourself. You don't have to reveal it to them. But aren't you crossing the line already when you audition for PBB? Like this show, kasi syempre, you want to be known, you want to be a public figure, being a public figure requires your figure to be public. Diba? Diba? So, Nakasunod parang kami no, kasi like, for me, yung parang, like for me kasi, iba't iba yung version ko sa iba't ibang tao. Like, may version ako sa like parents ko, may version ako ng sarili ko sa friends ko, sa online personality ko. Like iba't iba yung pagka-manicure ko sa sarili ko. Sa mga iba't ibang First time ko marinig, places iba-iba doon. ang version ng sarili sa iba-ibang kaharap. Or you mean parang iba-ibang level ng pagiging open sa iba-ibang mga Pwede, tao. yes. Oo. Sino naman kanina yung nagsabi na thumbs up. parte ng pagsali ng isang reality show ang ungkatin ng life mo? Shane, do you want to say anything about that? Nag-dislike din po ako. Dislike. Oo, So, bakit dislike din? Bakit hindi okay na halongkatin ang life mo kahit naging housemate ka? It's funny kasi parang part ba talaga yun ng crab mentality ng mga Pilipino na once na
let's say na sikat ka na, like, they find something to bring you down. Like, for me, dapat hindi na, hinahalungkat or, tama ba? Hindi na dapat hinahalungkat yun. Kasi, you're there, sumali ka sa reality TV show, not to ikwento yung private life mo, but to prove to everyone na may potential ka sa field na yun. So, Okay. yun. Like dito sa PBB, what do you see? Kasi yung ibang mga reality shows, baka pwede, like The Voice. Kasi O kantahan. kakantahan. Oo. Kunyari, Dance Kids or World of Dance. Talent talaga yung pinapakita mo eh. Pero for this show, what can you say about Pinoy Big Brother? Siguro po, parang by means of PBB, parang napapakita rin ng tao yung worth niya na paniwalaan pa ng ibang tao. Kasi for sure, meron naman lahat ng tao is may background na. Let's say na... Established, okay. Negative, let's say, kunyari, may negative background siya. So, maybe this is his or her chance na para mas mabago yun or para ma-prove na hindi lang siya puro negative. Like, he has something within her na mas pag-shinare niya is alam niyang na sana maintindihan ng lahat. I get your point. It's really interesting. Isang comment na lang mula sa Mga nag-thumbs dun up? sa nag-thumbs up na wala parte talaga, sumali ka ng PBB, mahalong ka talaga yung life mo. Anong masasabi nun, Charles? Yun, para po sa akin, thumbs up siya. Kasi dapat, hindi siya maiiwasan na, may hahalongkat talaga nung privado mong buhay. Kasi syempre, sumali ka sa isang reality show, yung iba, kunwari, mga fans mo, pang aanuhin talaga nila. Gusto nila malaman kung ano kung ano yung buhay mo. Louie? So ayun po, dagdag ko lang po dun sa sinabi po ni Mr. Charles. Hindi na po natin Mr. Charles, so formal niya sa isa. Mr. Charles. Ang babait ng ating tambayan. Hindi naman na po natin maiiwasan talaga na malaman ng ibang ng public yung information natin kasi sumali ka na sa reality show eh. Tsaka pipilitin nilang alamin yun kasi gusto nila. Tama. Humahanga It's sila dun sa part of the housemate. fame. Oo. AJ, would you like to add anything? Ano po, talaga pong hindi natin yun maiiwasan, lalo na po kung reality show po yun. Kasi po, unang-una po sa lahat, marami pong magtataka kung bakit hindi mo nila kinukwento sa kanila kung ano yung private life mo. Ba't ka sumali sa ganito kung hindi mo naman ikukwento? Or kung hindi ka naman handa, ba't ka sasali? Parang ganun. Meron din tayong mga nababasang online comments na ganun. Ngayon naman, ibabato natin sa ating expert commentators. I don't know kung sino ang gustong mauna sa issue na ito. Kasi I think everyone naman agrees dun sa wala kang magagawa kapag sumali ka ng reality show, hahalongkatin. For some lang, sana hindi. For Sana some, wag na sige, lang. okay na. Pero ang mas juicy na issue is yung sexuality eh. Parang, do you owe it to the viewing public to open yourself out that much dahil lang sumali ka ng isang reality show? Hindi. Advocacy ako talaga, no? I hindi don't owe anyone anything. Meron ka kasing tinatawag na gender expression, so that the gender expression is something that you cannot control. But you can choose. Halimbawa, pwede ako ngayon naka-polka dots ako, naka-ruffle. So, yung kinorate ko, minanicure, sabi pa ni Paul, femininity. O, di ba? O pwede naman bukas, naka-jacket ako, medyo on the masculine side. Right. Ito kasi, this is mine. Di ba? Pero yung entitlement ng ibang tao about your sexuality, sa akin dapat mag-maintain pa rin ng civility. Okay? Napaka-problematic ng salitang civility, pero sa akin napakahalaga. Pero naintindihan ko ang hirap ng kabataan kung bakit medyo naguguluhan sila sa kanilang entitlement dahil nag-blur na ang lines ng private space at public space. Right. Especially because of social media. Kasi reality show nga, entitled ako sa buhay, gusto mong sumikat, edi pagpiestahan ka namin, di ba? Pero sa akin, may line pa rin. At sasabihin, ikaw nga, nagpo-post ka kung anong, nasa CR ka, nagpo-post ka, private thing yan, pero ginawa mong public. Therefore, pwede na, you have allowed me to say anything about you. Pero ang aking analogy kasi, once I invite people into my house, so that's my private space,
They are in my living room. I can even invite them to my bedroom. Pero that does not allow them to ocry me. Yeah. Diba? So yun, dapat doon ang pagiging kapwa-tao. Hindi natin makalimutan. Pinapasok kita sa aking pribadong espasyo. No? Antayin mo ako kung kailan ako ready. Magkwento pa sa'yo. So even if you feel like close na kayo, medyo 1 week na kami nagkakatrabaho, pwede ko na siyang tanongin, ay, ano ka ba? Medyo naaamoy kita. Wag. Okay? Sa mga mag-i-intern sa amin, yun lagi ko, you are not entitled to knowing, to even asking, to even talking about others. Even talking about, you cannot out another person just because you have a gaydar. May gaydar ka ba? So, tingin mo si ano yan. If you have a strong opinion about it, keep it to yourself. And you cannot ask about it. Bakit? Why is it wrong? Mag-iiba ba ang pagtrato mo sa isang tao kung reveal niya ang kanyang sexual orientation? If mag-iiba, kung sasama gaganda, then may mali sa kwento. Kasi dapat hindi mag-iba. Yeah. Diba? Kung may pilantik siya, kung matigas siya, dapat ang pakikitungo mo sa kanya bilang tao ay maayos, of the highest standard. Hindi pwedeng dahil, iba pala ang kanyang inaasahang mong sexual orientation, hindi na siya magandang tao. So, doon sa akin ang mali. And you are not entitled to that. So, even online, sa akin, hayaan mo lang, ma-amaze ka, medyo labas siya sa heteronormativity. Amazing. Naiiba siya. Huwag mo siyang i-bash kasi hindi siya kasalanan. Yeah. We're learning lots of things here. Gusto mo yung prof si prof. Yun nga Oo. eh. Ang ganda ng mga analogy, parang napapaintindi niya sa level natin yung mga medyo konsepto nga mahihirap. We're talking about gender, sexuality, but at the end of the day, it all boils down to lahat tayo tao, respeto. Pagiging tao, yes. So, we'd like to ask attorney or doc, yun nga, i-next level natin doon sa isa nating statement na sinabi kanina. I think we all agree with Prof na wala ka dapat privilege na ganon or hindi ka dapat entitled na gawin yun. Pero bakit nga, every season, common, ginagamit na pang bash, para namang baklayang si ano, or kababaeng tao ni ganyan, or parang babae naman si ganyan. Parang it's always an insult. Why? What are your thoughts? O sige, Doc. You know, I think that basically, this is because of outmoded beliefs. Outmoded beliefs. Yes, our views of sexuality should be progressive at saka scientific-based, science-based. Okay? Dati kasi dualistic or binary yung pagtingin sa biological sex lang, male and female. Yes. Pero there's also an in-between, which is the intersex. Diba? That goes the same with gender and sexual orientation. We just think that, ang male dapat ganito, female ganyan. Pero there's a large gray area. It's a spectrum in between. Okay? Meaning, nandun pa tayo minsan sa babae ang nasa bahay, nagluluto, nag-aalaga ng bata, lalaki nagtatrabaho. In reality, talagang gano'n na. Minsan, ang lalaki ang nasa bahay, nag-aalaga, ang babae nagtatrabaho. That's what you mean by, dun pa rin tayo. How do we, as a society, step forward na kalimutan na yon? Ay, ang daming resources. Unang-una yung gay friends natin, lesbian friends. Let's get to know them as people. Hindi ba? Because if you see them as sexual beings lang, may stigma na agad na. Oo, naman tayo at sila. Hindi ba? Pero there's a richness in their sexuality and their gender. And then you'll find out, iba-iba pala sila. And of course, I would agree with the professor. If you out a person before the person is ready or even wants to, that would be considered bullying. Diba? And of course, that's a no-no. Right. You're forcing something out there. Right. People have a process, and the process might not even be coming out. Diba? So basically, that might be between them and God if they believe in God. Diba? So basically, get to know your friends as people. Pangalawa, syempre dito papasok yung school. Diba? For education. Ano ba yung sex education natin? Parang masyadong superficial. So it has to be deeper. We have discussions like these. Yeah. That's diba? true. Gender roles sa communication. Yes. That's true. No? Kasi ang idea natin ng sex ed is literal sex ed. Yeah. Yes. Yun. So, siguro that will help. And probably yung openness of mind.
ba? We have to decide then to be more open-minded because the generation now is not the same as before. Actually, I have a friend na in-enlighten ako about this kind of topic. Na nagtrabaho sa San Francisco, bumalik at sinabi niya na hindi lang LGBT, may LGBTQ++. Ang daming mga Just like, buti na lang, tama nga, kailangan ng proper discourse para mapag-usapan yun. And it will be longer pa. LGBTQIAATK. Ha, wow! Right. Mas madami na. Siyempre, nagalit yung mga Mali, LGBT. lumang-luma na talaga yung ano, naabutan mo ba ng generation mo yun, yung girl, boy, bakla, tomboy, butiki, baboy. Dami nang idadagdag nung ngayon. At saka paano napunta ang butiki at baboy doon? Naalala niyo po ba yon? Yung song na yon, nung kala ko, ito hindi na nila alam yun. Dito ako sa side na to, sa generation na to. But yes, attorney, what would you like to add about that? I-connect ko lang to dun sa topic natin last week. No? Kasi nababanggit Cyberbullying. nyo kanina, yung cyberbullying, cyber-libel. Yes. No? Kasi pag sinasabing bakla, parang ginagawang derogatory. Yes. Diba? Parang there's something wrong with the person pag sinabihan mo siya na bakla ka. Diba? Okay. Which is mali. Which is mali. Sususugan ko yung sinabi nung dalawang kasama nating commentators na there is nothing wrong kung ang isang tao, ang sexual orientation niya ay kakaiba dun sa nakagisnan natin na normal. No? Dahil ba sa iba yung sexual orientation niya, mas mababa na yung karapatan niya bilang tao? Mas konti na ba yung karapatan niya sa ilalim ng ating batas? Hindi. Okay. Now, i-connect ko siya dun sa cyber libel. Kung matatandaan natin, yung binanggit ko nung nakaraan na any defamatory imputation, na kung yung binanggit mo ay makakababa ng tingin ng ibang tao doon sa tao, pwedeng pumasok yun doon sa libel. Now, doon maaaring ma-enforce ngayon yung binabanggit ni Professor kanina na wala kang karapatan na i-out yung isang tao kung hindi pa siya handa. Yes. No? So, pwede mo ngayong gamitin bilang legal remedy yung libel. Kung sa pananaw mo, bumaba yung tingin ng mga tao sa'yo dahil dun sa ginawang pag-out sa'yo. Okay? And actually, I'm not saying na yung term talaga na yun ay derogatory or there's something wrong with being gay, no? Or pag sinabing bakla ka. But if ang naging resulta ay may damage sa reputasyon mo, then you can have recourse to this legal remedy. So that's how you enforce that particular... Meron din pala. May connect pa rin yeah. pala. Para ako nanonood ng Salamat Doc na ipaglaban mo dito. Ang tindi ng That's YouthTube, YouthTube Robbie. natin. Oo. Ay, Okay, nako. pero kanina pa natin siya pinag-usapan, pero nandito siya kasama natin siya. He was listening to all our comments and all our discussions earlier. There is no better person to talk about the issue of being bullied online after his stay in the house. None other than Art himself. Yes, which is why we invited him to join us today on YouthTube, mga kapamilya. Let's all welcome Art. Hi, Art! Hello? Sorry, Art, kanina ka pa namin pinag-uusapan. Nakikinig ka lang saan kanina. Okay. Hello. I got this chair. Ayan, tabi ka sa ating tambayan. Dito ka muna. Rob, dito ka. Yan. Sorry, yan. Bago ka namin, i-grill. I-grill talaga. How are you? How has life been outside the house? Very emotional yung paglabas mo sa bahay ko, di ba? Yes, because I've been a bit too attached sa housemates. Ganun talaga. Oh. Pero kamusta naman itong linggo na to sa labas ng bahay ni Kuya? Okay naman? You made a vlog, di ba? Yes, the post-eviction vlog. But life has been alright. And yun, medyo okay. Nice to see Art smiling. Kasi for the Yes. past few days, medyo iba yung vibe niya eh. Pero ngayon, very happy na. Yeah. That's good. At nakita Okay. mo naman yung pinag-uusapan namin. Nasundan mo, di ba? Dito ka. Oo. Well, you saw some in the VTR earlier, pero sa totoo lang, nag-check ka na ba ng social media? No, hindi pa ako nakaka-phone. Hanggang ngayon? Yes, hanggang No, ngayon. hanggang ngayon, Ano po wala ba yan, Doc? din. Standard operating Hindi, standard a few days, walang cellphone. Pero it's been a week. Wala pa Bawal rin. talaga. Yes, we're continuing our debriefing sessions. Okay. So we have to finish it first. Okay. Yun pala talaga. Oo. Kasi tutok Pero na tutok yung talaga ang PBB. nakausap mo na, syempre, ang family members mo. A few friends, may nakausap ka na ba? Friends, si Mama. Anong mga sinabi nila sa'yo so far this week na masashare mo? Yun lang yung medyo naging issue yung sa last confession room ko. And the way I moved, which was typical me. Pero ganun talaga sa
ang buhay bilang isang housemate, we were talking about it last week, mas screen cap ka lang or may 5 seconds lang na medyo Iba yung galaw mo iba, sa paningin nila. oo. Yun na ang mag-stick sa'yo. headline. So, doon Oo. So, what do you call this? Sabi mo, nakausap mo na ang mommy mo. And we actually aired dito sa YouTube last week yung clip na yun, nung confession na naging, kumbaga, topic sa social media. Ano ba yung totoong konteksto ng confession room pag-uusap nyo na yun ni Kuya? So, the entire, kasi meron siyang two sides. One is how I can't explain myself that much. It's because meron akong incidents na may nasabi ako, tapos may misinterpret. Nabaliktad, no? Medyo nabaliktad, medyo na-offend. So, yun, that's why even sa bahay, even before sa bahay, medyo si Art. May ugali ka ng parang hindi mo masyado i-share dahil baka ma-misunderstand ng ibang tao. Then that connects to afraid of being judged. Kasi I had this incident. I had this in a vlog na we were friends before, then medyo parang may nangyari, something na we didn't agree on. Then I confronted her. Then yun, after that, medyo na iba ang pag-judge or paningin niya sa akin. So it kind of came off as negative. Then medyo na-trauma ako because we had a close friendship before. Then, so yun, that's hence the sentence, afraid of being judged. Right. So it bounces back to our first topic. Pag lalaki, nakipag-away sa babae, parang yung may certain stigma na rin. Uy, ba't mo kinaaway? Dapat sorry ka na sorry. Ikaw yung mag-sorry. So siya ang totoong konteksto nung pinag-usapan sa confession room ni Art at ni Kuya. But Pero let's someone move you have been talking to this past week, Doc, dun sa mga, kasi si Art hindi pa siya nag-check na social media, but you kind of have a background of what has been said on social media. So, to anyone like Art na parang ganito ang pinagdadaanan, kumbaga your advice to Art, what would your advice be to other teenagers na, yun, parang medyo binubuli din dahil lang sa isang nasabi or isang nagawa, gano'n. Kung may nagbubuli, don't keep it yourself. Kasi na maging start ng depression So it's important to talk to people who need to hear about the problem. Like for example, a lawyer, if there's a crime, yung parents, yung friends, so they're there to support you. So number one, don't keep it to yourself. Number two, yun nga, if pwedeng i-block, pag i-block sila, you know, they don't need to be in your friends list. You don't need to please everyone. I've been told by that too. Oo, totoo yun. At saka part talaga yan ng pagiging housemate. That's why it's nice to see that you're smiling now. Oo, in a good mood. Oo. Siguro just to wrap up this discussion, can we have any final word or pahabilin from our other commentators, attorney or Prof? Oo, talagang day to ni Prof kasi topic to ng klase niya talaga sa UP. Siguro about social media, your time is much more difficult than our time, kaka-generation. Ang daling pagkomentan, ang daling pagbigay ng opinion, at madali kayong ma-shake. So sa akin, lagi kong sinasabi, keep real friends. You don't need a lot, you only need a few. Because those noises sa social media, actually, they don't matter. So kung meron kang totoong mga kaibigan na kahit konti lang, okay lang yun. Ito kasi ang pwede ka, kung ano man ang gusto mong sabihin about sexuality, ito kasi yung safe space. But how can you know kung, you always, tingnan niyo yung 24-hour cycle mo. Alin ba ang mas maraming oras mo? With your heart-to-heart connection na magkaharap face-to-face real life, kumbaga as compared to virtual, tingnan mo, kung mas marami ng virtual interactions, medyo mag-worry ka na. Punta ka sa real life, payak, simple interactions, face-to-face, doon ang mas dependable na feedback. Mas real yun kasi kita mo ang non-verbal. Mas mababasa mo kung nagsisinungaling, kung authentic, kung genuine yung pagmamahal, yung concern.
the real world. Magandang habilin yan. Pero I did this talk recently. May nakita akong study na ang Pinoy, ang average time online, ha? Ilan na? 9 hours a Wow! day. Average time. To think third world internet pa tayo, sinatsaga natin, pero 9 hours. So, ang ganda ng bilin. Baka kasi 9 hours kasi ang tagal mag-load. Pero still, Parang ang tagal all the naman. more, gumawa ka na lang ng ibang bagay, di ba? Pero ang gandang habilin nun na, if nanonotice mo na mas matindi na ang online mo time kaysa sa nakikipag-usap ka sa family, it's time to be alarmed. Oo. Yeah. And meron pa tayong isang huling comment na ilalike and dislike ng ating tambayan. Pero si Art naman, Art. Bobby, di ba? Pwede Ang bang magbabasa nito. Can you have this honor of reading the comment? So, what's it? What happened to me is a natural part of being famous. And everyone, celebrities and netizens alike, should just learn how to accept it. Like Katabi or- niya mismo yung tambayan. Medyo awkward to, pero Oo like nga. or Like or dislike. dislike. Oo. O, wag na kayo mahiya. Oo. Let's go, guys. Pinag-isipan nila. Aba, sige. Like or dislike? Nag-iisip pa sila? Ayan, oo. O tama, lahat naman ay ano. Pero I think kasi itong group ng tambayan na to, tanggap talaga na, yun nga, babalikan natin yung kanina na part talaga ng pagiging housemate, yung uungkatin yung buhay mo. Pero sana may limits. May limitations. Ganon. I think everyone agrees with that. Yun eh. Respect at the end of the day. Art, may gusto ka bang sabihin sa taong bayan? So, guys, especially... Pangangaral. At saka may ano, may buntong May hininga eh. Guys, Guys. oo. So yun nga, especially because I think it's been an issue din, lalo na on how I dance. Kasi, let's face it, dance is just dance. Let's remove the typical stereotype na, ay, ba't malambot siya? Guys, seriously, dancer. That's natural. So yeah. Ayan. Maraming salamat. Art, maraming salamat sa ating tambayan. And thank you sa ating commentators. It has been a fruitful Thank you very episode. much. Oh, we learned so much. Maraming salamat. Mahirap na topic talaga itong pinag-usapan At natin. mahaba pa ang magiging usapin na ito. O, kung gusto nyo patuloy na pag-usapan yan, mag-comment na po kayo sa aming Facebook and YouTube. And we'll see you next week para sa isa na namang panibagong issue. Ako po si Robby Domingo. At ako si Bianca Gonzalez. Ito ang YouthTube. YouthTube. Thank you. Sensitive na topic yan, Ate B. Oh, kapag ito ang issue na thumbs up or thumbs down ng ating tambayan, kapag sumali ka sa isang reality show, dapat handa ka na halongkatin ng mga tao